RSP, sa patuloy na pagtaas ng health risks, mahalaga na maging aware tayo sa mga sakit na hindi natin agad nararamdaman. Isa na rito ang colorectal cancer. Kaya naman ngayong umaga makakasama po natin si Dr. Star De Lunas, isang gastroenterologist at hepatologist para pag-usapan ang sintomas at sanhi at kung paano natin maiiwasan ang sakit na ito. Good morning, Doc, at welcome sa Rise and Shine Pilipinas. Welcome, Doc. Good morning po. Hi, Doc. Doc, marami sa atin na hindi po nakakalam tungkol dito. What is colorectal cancer? Okay, so ang colorectal cancer po, ito ay isang uri ng cancer na nagmumula or tumutubo sa malaking bituka or colon. Okay. So, ayon sa huling datos, ang colorectal cancer ay pangatlo sa pinaka-common na uri ng cancer in the Philippines. And it's the fourth most common cause of cancer-related death. Okay. And so every March po, we celebrate the Colorectal Cancer Awareness Month para po i-increase yung awareness, increase yung screening, and the health promotion among our viewers. Okay, doktora, para maiwasan ng ating mga kababayan ito, ano po ba yung pinaka-common na mga sintomas na dapat bantayan? Okay, so maaari pong walang sintomas, pero kung mayroon po yung pagbago sa character of stools. Okay. So yung pag numinipis yung stools or parang dumi ng kambing katulad ng sinasabi nila, or sa ibang pasyente kung basa ang dumi. Another is kung merong dugo, passage of blood, either fresh or dark colored blood per rectum. Another is abdominal pain. Yung iba pong pasyente, they characterize it as bloatedness, parang butod sila, or yung iba naman, dinedescribe it as crampy. Yung hindi po sinasadyang pag-loose ng timbang, pagbawas ng timbang, that's one. And another is yung pagbaba ng pula ng dugo. So these patients would complain of fatigue, para silang nanghihina, laging pagod. So those are the signs po na Okay. kailangan natin bantayan. Okay, we're talking about also kanina yung normal bowel changes. So aside doon, Doc, sa yung parang hugis kambing na klase ng dumi na madalas naramdaman, what are the other red flags na dapat i-check? So mostly those things that I mentioned. Now, balikan ko lang yung kung ano yung normal na pagdumi. No? So Okay. it's very variable. Iba-iba po siya per patient. So if you notice any change in your usual bowel habits, whether you pass your stools 3 times a week, for example, Okay. tapos naging once a week for 2 to 3 weeks. Okay. So, kailangan po ay magsuspecha na tayo na baka meron hong problema sa Paano bituka. screening doon, Doc? So, okay. Thank you for that question because that is actually what we want to raise awareness of. No? So, ang screening po iba-ibang klase. So, meron pong to me, I think the pinaka-cost-effective would be colonoscopy. Okay. Because colonoscopy po allows direct visualization. Nakikita po namin talaga yung loob ng lining ng large intestines. Okay. But if you prefer the lesser invasive ones, so we can do stool tests, fecal immunohistochemical testing for the stools. But this screening would require you to do it every year. Whereas yung colonoscopy po, pwede po siyang every 10 years kung normal naman yung initial colonoscopy. Meron pa pong ibang methods, less common would be yung mga CT scan ng colon, maaari Okay. din po yan. Fecalysis, hindi. Hindi po. Yung Hindi fecalysis kasama po yun. kasi would detect yung mga bacteria, mga Okay. parasites. But Alright. yung advantage po nung sinabi kong FIT, nagde-detect po siya ng blood, ng human RBC po siya. Okay. Sa pangkaraniwang tao, hindi mo naman talaga ipapacheck up pag may pagkakaiba lang yung mga stools mo dahil minsan nangyayari naman talaga yun. Oo. Pero ano po So yung... minsan nagkakambing din yung ano? Hindi, I mean, sa lahat ng tao, Pasintabi sa mga sa lahat ng nagbe-breakfast, tao, ha? di ba, minsan pa iba-iba yung stool mo, depende sa kinain mo or depende sa bowel movement mo. Naranasan ko yun, pamame ako minsan dyan. Oo. Pero ito, doktora, ano ba yung para maiwasan po natin to, ano yung pangunahing sanhi ng colorectal cancer? So yung mga pangunahing sanhi po would be, one is genes. So Okay. genes. And that includes a family history as well. No? Pero yung hindi natin mababago yun eh. Ang mababago po natin yung ating lifestyle. So kung mahilig ka ng mga highly processed foods, tapos yung mga red meat, kung low ang consumption mo ng fiber, if Okay. your lifestyle is sedentary, also, yun kung meron ho kayong bisyo, sigarilyo, alcohol. So, those primarily puts you at risk for having colon cancer po. Ay, Okay, mas mataas po ba yung kaso nito sa
kalalakihan o sa kababaihan dito sa Pilipinas? Yes, sa Philippines po, mas predominant po to among men. Okay. But for both sexes, colon cancer is the second leading most common cause of cancer. Okay, Doc, I don't know if I should ask this, pero what's the difference with colon cancer and colorectal? So, this rectum is a part of the colon. Yes. So, but it pertains to the most distal part of the colon. Okay, ayun, yun yung different dalawa. Okay, some kasi, Doc, kapag ako, sabi nyo kanina, men, medyo laliman na natin mga ka-RSP, lagyan natin ng onting gender expression. Ayan, so ako po ay isang bading, iba't ibang klase ng forma ng pagmamahalan, ganyan. There is some kinds of, activities na ginagawa ang mga kapwa members ko, Doc. Is that also a risk for this kind of sakit? Katulad na nabanggit ko kanina, siguro maaari because of you are prone to some certain infections, Okay. ganyan. So, in that sense, maaari. But I would like to focus more on yung sa genes, the lifestyle, the vices, etc. Ayun, So, mas ano pa rin yun, predominantly symptoms talaga siya. Yung- Practices na pwede maging dahilan. Meron po bang mga dapat na i-take na para maiwasan ito? Halimbawa, mga herbal or klase ng pagkain? I would like to say having a healthy lifestyle po. So, higher fiber intake, lesser of the processed and the consumption of red meats. I would say those things. Tapos iwas sa mga bisyo, alcohol, sigarilyo, having an active lifestyle po, pag-ehersisyo. Matanong ko lang kasi sige. napag-uusapan lang minsan yung mga part daw ng karne na medyo sunog, lalo na sa mga barbecue, sa mga steak, yun daw yung mataas na may posibilidad na magkaroon. Maaari po, maaari. Oh. Talaga? Okay. Well, ang dami natin nalaman, no? In fairness naman. On that note, Dr. Star De Lunas, maraming salamat po sa pagbigay ng impormasyon patungkol sa colorectal cancer. Maraming salamat, Doktora. Thank you.